Hindi siya ng English. Oh, wow, galing. Wow! Harap ka dito, harap ka dito. Harap ka dito. Parayod, parayod. Wow! Nagaan siya talaga. Siya nagpapashow siya talaga. Oo. I love it. Galing. Nakikinig pala siya sa English eh. One more. Come here. Lapit ka dito. Hey, wow. Ang ganda. Binibidyo ko na nga lang siya. Lati mo picture ang din. Thank you. Binidyo ko na nga.